Masyado. Malaog daw kita. Natayaw, ura di giso. Ang titindak isira. Oh no! Iuraga na naman payo ko. Pura pa lang di matindak isira. Igong ano di dirayado pa lang. Pura matindak isira. Ay, busing! Maray na ka, busing! Ano, babakal ka sila tayo? Oh no! Babakal ka sila? Iyo. Nadaw ko galing, malibong na naman ang payo mo. Nako, nagluto kayo pamahawan. Sige kapag sa ng luto. Teka, gihiling kang pagtitindahan ko ni gong tawo wara. Oh, sorry naman. Isip mo, ano ako ng kuyan na. Pamahawan ta. Dahil pa ako ng mahaw kaya. Uli busing nga sila daw. Oh, umabakal ka. Pirang kilo sa'yo mo? Tarang pidaso. Sarong pinag... What? Tama na eh. Sulo ka man sa nagaraw? Sa dayuton man an. Ako sa iyo, hindi. O, di lang gula kula. Hindi lang. Pinuhon ka nila. O, wala. Sa nasarap ko. Inisan saraw? What? Pila ka mo makaon? Sarap. O. Ako niya na ano busing. Sanggatos. Ay parang kwarta ka, utang ko na. Utang? Dahil man busing ang pwede. Ta, tigtitinda ko ah. May among iurula ko na sira mo rin day. Ano lang? Natalo ka digdi busing. Ako ang siga rin day. Aw, siga ka digdi. Uyug-uyugon mo. Dadalaw mo naman sila ko sa pagkasiga mo. Napigtitinda ko nga ni ah. Ikaw pala na siga digdi. Napano ka? May punan kayo ka. Dahil kung mapigpautang ang busing. Paano ah? May among masangatan ka kaya. Sige na tayo busing. Narana mo na tabi niya. Kita na tayo busing. Kawaling bayad. Okay na. I-plastic mo. Aw, i-plastic ko pa na eh. Pero tabing suon. Hindi na lang naman sa nakita sa pagkasiga. Sa sangatan na naman ako. Yung mo baga ah. Ano yung tabing busing ako? Ano ang busing luto mo kaan? Kung sino o pakulaw? Pakuklaw. Pakulaw? Ano? Ikaw ata ka pakinyog? Day na, ikaw duman. Sige tayo busing. Jesus. Pati din ako. Oh, mala tayo busing. Ay, uyug-uyugon mo ah. Buhay naman oh. Susiga pa pala ito. Uyugon mo ah. Dahil tumabayad, kasiga di ang hali siya. So, sa pangyari, dahil pa ito na mamahaw, nabuhay naman, utang pa, uyug-uyugon mo baga ah.